Ayaw ba? Ay, kagilon. Hindi pagkatao kong ang akong birthstone, Emerald. I born in the stone, Emerald. Mo nang gipanganlan ko og Emerald sa akong ginikanan. That's why my name is Emerald. Na ko igsuon, I have a brother or sister. igsuong babae. I have a sister. Natao po siya sa birthstone nga ruby. Yes, that's true. Ang ako sa igagaw na tao sa birthstone nga amethyst. My eggs. Eggs. Igagaw. Dali kayo, binubura mo kayo. Masa to yung natawahan sa yung igagaw niya? Buwak ang eggs. Ha? Amethyst. Yes, amethyst. My eggs is, Let's proceed, Judge. Niadtong 20 anyos pa ko. Yes, since I was 20 years old, Nagkauyab ni Alfred. I have a boyfriend, Alfred. Midagan og 7 ka tuig ang among relasyon. Running and 7 years in our relationship, like a fun run. So gidahom na ko nga si Alfred na gayod. So I expect Alfred is my meant to be. Apandili di ay. But nothing. Sa ikapito nga tuig sa mong relasyon, nagka-problema kami. We are 7 times title bout. Og din nagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. Alfredo! Alfredo ba, Do? Suman, sayuan mo eh. Laki na lang pagkaon, Do. Oh, sa mga dinig, sayuan pa di mo eh. Ay, kalimot ka, samang ka. Sino ka We rin? are celebrating our 7th year anniversary. Ay, Samang ka. Anak ka. Dili nakalimot na ka. Limot-limutan na ni mo itong anniversary. Manong gilimot-limutan na ni mo itong anniversary? Wala ko kalimot. Kay, ing na dayon ko. Sunod-sunod. Ikaw ba? Samang ka. Ako nag-effort ba ako ang sa ko plano. Ha? Ano mga trabaho? Anniversary na ito niya magtrabaho ko nimo. Samang ka. Hindi ko pwede ma-absent. Ipapusin ka lang, basta ang pedron.
Sa ba, di ko pwede mo absent. Anong di mo pwede mo absent? Being na ko, tell me. Na mo mga big boss sa Manila, di ko pwede mo... Di lang ka pwede ka excuse nga ingnon mo nga espesyal ng adlaw na to ron? Dili po, Ha? di lagi. Ayaw ko kina na ayaw ko ka na ado pa. Tama na ganina si tawag naman sa kogdo. Alfred, ako pangalan nila Alfredo. Alfredo maman na siya, Alfredo. Di ka gusto anak? Ha? Hoy, Emeralda, paminaw. Dili ko pwede mo absent. Ayaw ko pa kina na my life. Di nga ba ka nga money ka? Pero di ko kapilan ako pa si Alan. Di lagi ko matulog sa inyong balay. Surprise pa! Masarang ka! Ayaw ko kayo na napag-istorya ba? Uy, Alfredo, kung waka nalipay, ako nalipay ko. Nag-expect ko ng kay siyempre anniversary na to, no? Kabalo ka nga anniversary na to, 70 anniversary na to, no? Kinangan naman ng gamot ko. Kay tul ka na ng gamot ko, kay 70 anniversary na to, doha. Kinangan ko rin kay kabalo ka. Nagsulong na sa itong anniversary, hindi ka 70 anniversary? Masabay mo gusto niya, hindi ko magsaolo sa itong 70 anniversary. Ani ko rin, nagluto ko kay nasaolo ko sa itong 70 anniversary. Ha? Sabaan mo eh. Tag sa'yo pala. Kuya, sabahan ka sa kuya. Malay mo, sa pito na ito katuig, ha? Alam ko na mag-istorya? Sabahan na ka na ko, kung suolog lang ko sa itong 70 anniversary, yan, alam ko ni mo? Ha? Saba. Ayaw ko kung alam na ako ng Alfredo ko, di ko muna magkagkuha, no eh? Ha? Gusto nga nyo ka na suolog lang ka sa 70 anniversary, luto ko kinani ko rin surprise na ka, para makakabalo ko ng suolog ko sa itong 70 anniversary. Kabalo ka ba nga ako, sa iyo ko nagpatay, ang luto ko, kabalo ko, ako, surprise ni mo, kay 70 anniversary na to, Ran? Sige na. Kauna na ito na yung giluto. Naraman na dahil? Pero, matrabaho sa ako. Walang trabaho man ka. Kinahanglan ako matrabaho na ako. Kapag magkakarali ko na kay kinagsulog ka to si Benjamin Besan yung trabaho ka. Kapag sige ko ng mata, luto ko ilan kay surprise ka na ko kay para magsulog ka to si Benjamin Besan. Kay kamalo ba niya ka si Benjamin Besan na itong dua? O sige, pag humana ko din kaon, trabaho ko, bubawi ko naman yung gabi yung data, okay? Ah, sige. Wala ko mabuhat eh. Sige, kanyang gabi, mag-date kanyang gabi ha? Oo, si promise. 6 o'clock. Promise, okay, promise ako. Alas 5 pa lang nana ko dito. Kasi mag-cambio ka glayang 6 ta. Hindi, Magkaka, sige, 6 o'clock. Yun ang aning-aning, eh. Kasi Alfredo, yun ba? Alas 7:30 na lang, alas 6 ang sabot. Ano po sa lang ni mga tao din sa akuan? Pamagan ako, be. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Wa, manggit. Asalan ako. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Dito bang palong yun ang cellphone sa aning-aning ay. Saan man ako siya pag-contact ha? Huwag mag-contact siya mga kauban, good ba? Bam. Bam. Natulog naman si doon. Bam. Bam. Saksi mo di kayo ng bahanan eh. Nakapensil mo dyan. Bam. Adik ka mo mata. Uy. Hulog-hulogan ako si Celia sa ilalon. Panito na ako. Ano yan? Kasi paano ka? Sama ka niya! Ano makalmang ka ko? Wala. Gamit sila, ayaw ko ka na. Sama ka? Ipupulad ka kung pinserado. Bakit mas... Ano binaraman mo dyan eh? Ngalaman ako! Mawanit sa sirado. Agay, bam, sirado na bibam. Mandirano na mo? Alas 12 naman. Bam, alas 6 pa ka diri bam. Ayo kay tubig sa kanya mag-order sa kapitsil. Mandirano na ning... Sorry! Mandirano na ning Julie Boy?
Drill bag, kadi ka. Idol, dagol, drill bag. Wakit makita. Alfredo. Hindi ka ipaabot ba? Alas 6 pagkukod dire. Nagpaamot ko si Kung Uyab kay nagsulog bisa kong 70th anniversary. Kay kabalo ba yung kakaroon? Nag-birthday anniversary na maron ika-70th anniversary na maron. Manayani ko dire kay nagsulog bisa kong 70th anniversary. Muna nga dire ko na. Tulo. Ter. Sabi ng waiter. Ter. Ay! Ma'am, sino pa na istorya, ma'am? Ay, muli na ko. Sisa na kay... Mugay ko ulit kami iba nag-overtime eh. Sa'yo nang bligi ka. Ay, nag-anniversary kaya po na ito. Wala man. Minsan mo na matapula mo kayo na, lawa mo na mo kayo na. Opo kay talog. Ako mo na kayo tulog niya. Napara ba kayo trabaho? Kailan mo katulog ka na kagibabot ko na sa gusto ko. Alam ko matin daw. Mama ka niya ba? Ha? Kailan na ha? Sino na bot? Usabay sapot ito alas 6 sa gabi eh. Alas 12 na lang sa gabi pa ka niabot. Usabay na mabinuang na mo ha? Ha? Wala ka mag-text, hindi lang ka mag-contact. Pagting dead bat akong cellphone gabi eh. Wala ka nag-text sa lain? Ha? Hindi na ko memorize sa mong number. Hindi memorize mo ang number? Ha? 7 years na tayo, hindi mo memorize ang number? O sa bagay mo gusto, Alfredo? Ha? O sa bagay mo gusto? Ayokong sigit-sigit eh. Gusto ka, mukutanan ko sa'yo gusto na ko. Osa! Wala ko'y gusto ni mo! Usa! Wala ko'y gusto ni mo. Kasi hindi na kita mahal. Seven years ang kauyam. Buti na lang ganda na Emerald, I'm sick and tired of you. Let's call it quits na lang. Saba mo. Let's call it quits, okay? Hindi ako magaya ng Alfredo. Alfredo, wala naman yung kagwapo. Tawanan ka si Bidges. Magkauban sa si Bidges. Di mo ko wala na Alfredo. Sige na. Dili na ko. Sabot ka? Dili na ko! No, Alfredo. No! Dali. Pasensya na ka na sa balay ha kay igang na ba kayo dali? Okay lang na, uy. Naghanap mo ginalay dali sa tubangan, uy. Alimuot yung kayo siya tanawon. By the way, well, I'm a princess. Sulod ta. Huwag sunod ta sa sulod. Ay, man. Dali lang ta. Labad yung ulo ba? Luta ko ba? Lughanang ng kahoy yan ron. Kasi na hindi ka hilutan din yung balkon. Ayo, dali maramtan ng hingutan na yan, ha? Subay luta kay... Sakit lagi ng ulo, eh. Labad kayo ba? Hiluta kong ulo, eh. Ikaw cute ba? Sige na lang ako, eh.
Luta ko nga kay... Kadai lang, ukaso sana akong t-shirt ha. Hoy! Ano nagukas mga ka? Kang kayo. Ikaw kasi gusto ka maghukas. Bitaw no, igang bitaw no. Maudi ay. Kasi na siya, Fred! Kaya sa kuwang. Si Bata lang kung di ka gusto mapunog. Fred, sabi mo pasabot amin, Fred! Tigdila, ikaw bayaran kang tigdila lang ni mahilot ni Moron. Fred! Keep me safe! Ay, wala ka safe kay kasi ba? Pero sa pagkakaroon, iktad lang sa dito ka. Ako na. Okay! Sa mag-headlock man na, ni mo si Janty man na. Muna ito yung hipuli ni mo. Wala, nag-tutorial Bata mo pa eh. kayo, ha? Muna ito yung hipuli sa kuwang, ha? Bata pa kayo, ha? Nag-tutorial mo yun sa problema ni mo. Ako, tiyatakawan ako kasakayan mong lifestyle ba? Nag-sideline ko, tutorial. Tutorial? Sabi tutorial ni mo. Mga ikaw mag-eskwela, tutorial ni noon? Sula ko man. Uy, ako man. Listen ka rin kaguman sa'yo mag-eskwela? Naka 2 years vocational ko. Oo, nag-tutor ka? Test accredited ko, sure diya. Nya mag-tutor ka diri nga. Kung baka na uwang pasonsol si magkwarto nga moralig kuan, moralig. Kasagingan dahil kahit una si magbitay. Ha? Mauto? Mauto? Ha? Bata de kayo yung hipuli sa kuwang, ha? Ha? Pili na to. Pila! So. Ay, si Otso! Ako may city na yung biya, eh. Mga kay gaglaong galbrido agad. Sigurong baga makugnaw. Grabe kay ka sa una, wa kay Lord, wala kay pagkaon, hindi ka pa ko sa kuwaw, dyan ka na naon ako, di mo? Ha? 7 years na nga magkauyaw? Puti, puli doon sa kuwaw! Pagkakagawa. Sa ilo ako pa. Magkakagawa mag-iro. Tama na. Awa, yung kalimuto. Wala mo din nasa liban. Dili na ko. Emerald, tama na. Mau ba? Dili na ko malipayon sa itong relasyon. Hindi na ka malipayon sa relasyon. Karon, mabati ni mo imong matagamtaman ng akong kapangis. Emerald, please lang ha. Di ko gusto gubot, Emerald. Emerald. Mau din ni mo gusto, ha? Happy, happy birthday! Hadouken! Gusto! Magma! Ultraman! Ito ko, kung nakabong na! Pro-Chinchin! Nakabalas na ko mo! Isumpa ka! Dili ka magmalipayon sa imong relasyon. Dili ka magmalipayon sa imong relasyon, Alfredo! Ako? Pasig ikaw. Batanon kayo ito kuya, 18. Ikaw, 27 na nga. Ikaw kandila, o tamnan ko ikaw kan... tamnan ko ikaw... 3. Alfredo, Basilio, 18 kung chicks. Crispin. Ikaw, gahit na kayo kang taon. Kahit ikaw tao na, pues sa pulan ko ikaw, ha?
nahanaw ang 7 years nga relasyon na mo ni Alfred Dolanday. Gialisnan ko niya 18 anyos. Wala mo ko'y mabuhat. Karon nabalitaan Ano naman ako. nila daw? Gibawagan po siya ito yung 18. Ba't? Busy ba yun siya? Dinala ko may nalubirisi si magabaan sa Kulo ka na siya. Hindi na nagtulog. Pero gusto niya makigbalik sa ako. Mapanili na ko. Tama. Sorry yan ano? Kaya yun sa luhat lang. Papaabot na lang ko sa lalaki nga angay ka na ako. Sugot tas maya dito, bay. Sa Manila. Oh, yan dami sa text. Pero wala kami nakita. Pero sige lang. At least kumawa siya, dili kay sakit. Hinahinin na lang ko mag-move on, ani. Salamat kayo. Monitor ko gabi ba? More power Asa? to your station, to your program. Lab radio. Ah. Tawanan kayo, Inusuhat 6 o'clock magtatapos. nila.